Welcome back po dito sa Bernard Gabaon TV YouTube channel. Medyo matagal-tagal po akong hindi nag-live o di kaya nag-post ng mga video. Ah, ang rason po lamang ngayon po mga kabayan, nag-live po ako ay andito po sa YouTube po natin. Nais ko lang din pong sabihin sa mga kapwa nating OFW na maski kung nandito tayo sa gitnang silangan at nandun nga po yung komosyon, wag na wag po nating kakalimutan ang ating responsibilidad sa ating mga pamilya. Ano po? Ano po? Napaka-importante po ito mga kabayan sapagkat ang balance, evaluation ng ating trabaho, ang ating kalagayan at ang ating mga responsibilidad para sa ating pamilya ay napaka-importante. Pero yung crucial moment na nandoon po yung in danger ng buhay natin, of course sa mga crucial area na nagka-cascade ng mga sitwasyon, so far as of now ay okay naman po. So, di bale, ang napaka-importante po dito ay ma-evaluate nga natin yung kalagayan natin. Tapos, i-check natin yung advantage and disadvantage kung tayo po ay umuwi agad. At kung hindi po tayo magpapasakop sa contingency plan ng ating bansa kung saan tayo naroroon. Ako po ay nasa QSA. Pero okay po naman po dito. So ang evaluation ko po ay manatili dito upang ma-intact pa rin yung mga suporta sa pamilya. So ganun lang po kasimple yung gusto kong ipaabot sa ating mga kapwa Pilipino at ganun na rin po sa ating mga pamilya. Ano po? Siyempre, napaka-importante po yung basic needs na sinasabi natin. Yung basic needs po ng isang pamilya, yung makapagbigay tayo ng food, shelter, clothing, and for the education ng ating pamilya, ay napaka-importante po yon para sa atin. Minsan nga kung nasa Pilipinas tayo, yung mga basic needs na yon ay hindi natin nabibigay kung wala tayong isang stable na trabaho. So, I encourage sa mga kapwa ko OFW na syempre, ang unang action ay prayer, pangalawa ay awareness sa mga nangyayari, at pangatlo ay communication, at ang pang-apat ay yung trust sa government, sa contingency plan at sa Panginoon. So kapag ka nag-combine po yung mga bagay na yon bilang isang OFW ay tiyak alam ko po na mabuti po ang kalagayan natin. Kasi isipin po natin yung mas malaking mga bagay sa ating hinaharap. Ano po? Marami pong gustong bumalik. May mga gustong bumalik dahil hindi pa nakakabalik, pero di sila makabalik. May mga gustong umuwi dahil nandoon sila sa area na mga crucial talaga. Pero as of now ay medyo nalilesen na po. Nagpakatatag lang, syempre, para sa akin, importante yung kinabukasan natin. Hindi naman kasi basta-bastang umapply ulit, pagbalik, o di kaya mabuti lang kung ang ating company ay bibigyan muna tayo ng temporary vacation para pag humupa na, babalik tayo, napakaganda. Napakadali pong magsabi na sabihin mo, alis na ako, exit na ako, pero yung impact, yung consequences, yung pangyayari, yun yung i-absorb natin at i-absorb ng pamilya natin at maging ng mga kapatid natin na umaasa sa atin kung meron, yung mga kamag-anak natin, ganun po yung mangyayari. So, di bali dito, hindi lang nakataya yung pamilya, yung buhay natin, nakasalalay dito yung una, yung economics na sinasabi natin. Pangalawa, yung political, yung social, psychological, spiritual na buhay natin. Kaya kapag kayan ay minsan mayroong magkaroon ng imbalance, hindi po maganda.
So sana po sa vlog kong ito, medyo na-miss kong mag-vlog po. Sa vlog ko na ito, sana po ay magkakaroon po ng impact, nagkaroon po ng advice, nagkaroon po ng magandang talakayan, mayroon po akong na-impart sa mga kapwa ko OFW, sa pamilya ng kapwa ko OFW at mga tao. So bago po ako mag-end up, ang conclusion ko lamang po dito, final words ay magpakatatag po tayo, manalig sa Diyos, magkaroon po tayo ng kalmado lang po tayo, pahalagahan po natin ang ating trabaho at manatiling nasa pwesto po tayo at asahan natin na protektado tayo. Dahil sa bandang huli, kapag mawalan tayo ng trabaho ay mawawalan tayo ng income. Unless kung uuwi tayo na mayroon ng na-set up na mga magagandang business at opportunity, isolated po yun. So yun po yung conclusion ko. Dalangin ko sa gabing ito na lahat po ng mga OFW ay magkaroon po tayo ng peace of mind. Kung ano man po ang ating karamdaman ay magamot, ganun din po sa ating pamilya. At kung ano po ang ating kalagayan ngayon ay matuto tayong magpasakop sa Diyos. Yan lamang po, Bernard Gabaon TV po. Hanggang sa muling vlog. Thank you. Oh,